ipapakita ko sa inyo yung nabili kong garnish set for Toyota Innova na 2022 model. So, yung iba, napunta pa ng Banawe or sa Manila para magpakabit nito. Pero ito, binili ko na. Tapos mamaya, papakita ko sa inyo yung process ng pagkakabit nito. Para hindi na kayo pupunta, pwede orderin nyo na lang. So, ang pangalan ng store is Orange Trading. Ang amount dito is 1,574. So, napakamura lang kaysa pupunta pa kayo ng Manila. So, ito yon. I-unbox natin siya ngayon. Ito yung laman. Ito yung isang set ng garnish set for Toyota Innova. So, ito alam ko sa ano to. Ito yung sa front na ilaw. Okay. Ang ano niya, ang pandikit niya is 3M din na double-sided tape. So, sigurado matibay ito kasi nakagamit na ako dito before eh. So, 3M siya. So, maganda siya. So, tignan muna natin. So, tama. 2 pieces. Tapos ito, ito sa ano to, tail light ito. Ganyan ang itsura ng tail light sa likod. So ito po sa tail light din to. So ito naman guys, ito naman yung sa ano to, sa lalagyan ng gasolina natin, yung takip, yung cover niya. Tapos ito yung sa hawakan. Okay, 4 din to, 4 na piraso. Ito guys, ito yung sa handle grip naman ng mga bukasan ng sasakyan ng kotse natin. Ito. So, kompleto din naman siya. Tapos yung pinakahuli ito. Ito yung nilalagay sa pintuan para pag binuksan mo, pag tumama siya sa semento or sa gilid, ito yung sasalo, hindi yung mismong pintuan natin. So, ito yung isang set niya. Yung pagkakabitan natin na area, linisin muna natin, punas, tapos maglagay kayo ng alcohol sa tissue, yung ipapahid nyo dun sa area para matuyo agad, matanggal yung alikabok or kung meron siyang oil, matatanggal yung para kumapit maigi yung 3M natin na double-sided tape. So, let's go! Kabit na po natin. Okay, so unahin natin itong sa tail light. So, make sure ito lahat malinis yan. Tapos, i-fit nyo muna kung yan ba talaga yung pyesa. So, yan ang magiging itsura niyan. Yan. So, yun yung dati. Ito yung pag meron na. So, maganda siya, di ba? Yan. So, gagawin natin ngayon. Kuha kayo ng tissue. Tapos, lagay nyo ng alcohol. So, yung pinakadadaanan ng sticker, yun ang punasan nyo. Para malinis na malinis siya. Tapos, so, kung tama na siya, gagawin nyo, tatanggalin nyo muna yung mga tape. Ayan. So, pag natanggal nyo na lahat,
Bale ito guys, tandaan nyo lang yung butas. Para dito sa... Ito dito yan. Para pag binubuksan nyo yung pinto nyo, hindi siya natama. Tulad dito. Dito siya siya ilalagay. Yan, dito. Para pagbukas nyo dyan, natatama yung goma. Bali ito, rubber siya, hindi siya made of plastic.